For today's video, i-share ko sa inyo. Ay! Hello everyone! Welcome back sa aking channel. For today's video, i-share ko sa inyo yung top 5 favorite lipsticks ko na ginagamit ko for everyday. So, if you wanna know kung ano-ano mga ito, please keep on watching. So, eto guys, yung mga favorite kong lipsticks na pwede pang everyday. So, what I mean pang everyday is like, for example, pang office, pang school, pang grocery, pang malengke, pang bahay, ganyang level. So, eto sila guys. Namili lang ako ng 5 dahil out of sa ilang lipstick ko. Medyo mahirap tong pagpili na ito dahil yon mahirap may favorite taste din, baka magtampo silang lahat. So, ito muna yung mga isi-share ko sa inyo. And isuswatch ko sila isa-isa. So, mag-start tayo kay... Sige, ito munang Chili Nude from Maybelline. Yan, guys. So, hindi to nalalayo dun sa shade ng MAC na Chili. Ito siya, guys. Yan. Parang terracotta yung kulay niya. Yan. Isa yan sa mga favorite kong pang-opisina. Kasi yun, medyo bright siya, pero hindi overwhelming. Diba? Hindi parang naglalakad ng nguso. Ganong level yung pagka-red nitong chili na to. So, next is from Detail Makeover. Ito yung kanilang Bold Nude Edition. Yan. Favorite ko to, guys. Ang ganda-ganda ng consistency ng lipstick na to. And ang tagal din niyang matanggal. Yun yung amazing dito. This product is 299 pesos. And medyo weird yung pagbukas dito. Kasi nire-retract siya. So, ingat lagi na masalo siya dapat. So, ganung levels. And itong shade na ito is caramel. So, isa ito sa mga favorite. Yan siya. Yun, swatch natin para makita nyo. Yan. Yan siya. So, naaalala ko yung mga shade ng Sunny's Face dito. Pero, ang kinagusto ko dito is talagang sobrang creamy niya. And pag nag-set naman siya is matte talaga. Plus, long-lasting itong lipstick na to. Next naman is from BLK. Ayan, Umaan Curtis. So, ito naman. Matagal na to sa akin, guys. Yung mga unang launch niya, yun, kumuha ko agad ng isa. And, ito yung shade na Charming. Siya, guys. Ayan. Medyo ma-mauve naman tong lipstick na to. So, swatch. Perfect siya talaga for everyday. Yan, pink na mauve, ganyan. So, diba, hindi rin siya overwhelming and hindi ka rin mukhang naglalakad ng nguso. Ganyan effect siya. Next naman is ito, all-time favorite ko talaga since college pa. Ito is from Covergirl. Ayan, medyo luma na nga siya, guys. Ganyan. And yung shade na to is Heavenly. So, isuswatch ko rin to. Yan. Trivia lang guys, kasi napapansin ko, hindi na masyadong hype tong Covergirl. Hindi siya masyadong pinapansin kapag pumunta ka ng Watson's or ng SM Department Store. Siya yung isa sa mga parang nineneglect na brand. And alam nyo ba na itong lipstick nila na to, itong collection na to, tandaan nyo itong packaging na to kasi medyo hawig-hawig pa rin naman to nung bago nilang packaging. Sobrang tagal matanggal. So, nagising na ako, natulog. Nandiyan pa rin siya. So, sobrang long-lasting nitong product na to. And, yun, I suggest na kumuha kayo ng isa para matry nyo sa sarili nyo. And, promise, hindi ako nagbibiro. Long-lasting talaga tong lipstick na to. Kaya, perfect siya for everyday. Kaya, ang kinuha kong shade dito is hindi yung mga red nila. Para magamit ko talaga siya everyday. Dahil ang hirap mag-retouch ng from oras-oras ganyan na nagre-retouch ka. Dito, hindi masyado. Halos hindi talaga. So, yun. Ito siya. Yan yung pink. Last naman is from Bilena. Ito yung kanilang liquid lipstick in the shade Serena. Tama ba? Yan. Yan siya, guys. And ito, sobrang lakas maka-MLBB itong shade na to. And marami siyang kakulay actually, pero favorite ko siya kasi sobrang creamy and medyo may katagalan rin matanggal tong
liquid lipstick na ito. Kaya lang pag nag-set talaga siya is medyo parang nagka-crack yung lips ko. So, nililip balman ko na lang ganyan. So, ang gamitin natin for today is itong controversial na Covergirl na to, na promise ko talaga sa inyo ay long-lasting. So, i-apply natin siya. So, there you have it, guys. That's it for today's video. Yun lahat yung top 5 na lipstick na okay for everyday, like for office and for school, and even pang bahay. Kung gusto mo na naka-aura ka sa bahay mo, perfect tong mga lipstick na ito. And yun, guys, kung nagustuhan nyo ang video na ito, kung nakatulong sa inyo ang video na ito, please give it a thumbs up, i-share nyo na rin, and please subscribe to my channel. I-follow nyo na rin po ako sa aking mga social media accounts. I'm Jedi Sison sa Instagram, sa Facebook, and sa Twitter. So yun, guys, maraming salamat, and see you ulit sa susunod kong video. Bye!